mga kawatatap, it's me again in the one and welcome back again to my YouTube channel and welcome back again to my vlog. And for tonight's vlog mga kawatatap, isa dito kami ngayon sa bahay ni Elena Rabi Sabado. Kay dari ami manihapon with Mimi. Tapos Mimi nagkuan si Mimi nagsugba og isda mga kawatatap. So ayun na nga, adto na to si Mimi para makita ninyo ang isda nga iyang giluto. Let's go! Ligawa ani oy. Gani. Uy, gwapo gud sa ay. Di na gani ako nun. Gani no, kanang kuan, si sayaw. O di ba ka makita mi? Buang. Kana ba? Wanna try it? Ew. Bukan ako me. Later on. Hello pa muna Mimi. Kawatatap ang ano dito. Magkuan nami, magkaon nami kinilaw at saka sinugba nga pirit. Ay, pirit na siya. Sinumpa na eh. Na. Tara nakawatatap nami. Kuan. Kinilaw, yami kayo nami sinugba. Ano ha? Joker sa akin para dito. Nga uno beng. Gutom na. Salamat Mimi sa pag-prepare ani ug sa kwarta ni gigamit. So mga usabi mga kawatatap. Bye-bye. Kami sa sopa. Ay, sa katutok isa na snow. Naunta yan. Ito ba ito no? Jangan sedih dia penuh sukuun. Nakagling ko check cellphone. Super. Saya mau suka. Darah di smile. Huh? Hindi na ako ngayon kagkarne dito. Ano ba? Lawan kang ina.
Napamito nga kung kaya. Tumulong ba ito? Ay. Ayot, di man misahan ka mo ade, pag naunsan, bako lang pa rin. Sa nag-drive. Di man tahan ba yun? Bako lang. Sa pag-bimbro yung mga pamilya. Ikaw, ano yung mga. Nga, pag na kami? Oo, tagal mo na. Hindi ah. Ito naman, napamimit na nanay o JCTV. Kita ko kung siyang lang. Sinaglahi naman may. Napidiwain. Ako sa 40 pa kayo sa Ay, gusto. ano mo? Siya mapidiwain. Ikaw may pagbayar mo. Anong talas ni Kiki at sa kuha. Magpapilap na sila. Tando. Colin, sino ka? Sa? Tinitikikas mo ka. Umimbo ka. Pimpo ko na sa una. Ano gilain ka no? Wala ko nakita. Wala ko siya nakita. KJ, sabay mo ganina. Ang tintin mo, kailan mo na sa tintin mo? Tugod-tugod na kung minsan sa kanya sa kuha ba? Minsan ako ba ka nakikipan? Aba yun. KJ, tugod-tugod na po. Minsan kanya sa post ni DDR. Karon ka, post lang ka. Ang iro, day? Mimi, mention ko niya. Mo-comment mo ko sa imong gi-mention ka to imong alien og naon. Gitu, di kaya Doon siya kang KJ. Mag-comment siya sa mga post. Guards daw. Nang pagmakong ka. Ano ko nunod? Dito. Ba't din mo Bata pa? Bata ko na yun. Pero gano'n yun, oy. May natulog. Wala na yung butang nga gano'n, may. Wala. Matik. Ito ko suka lang. Ito ano? Bro, ano kalasa? Hindi kang kayo. Kana ba dani tuyo mimi? Jurot din mo? Ano